Alam, ma'am, ano ba to? Padaan lang to, no? Oo, may sariling mundo yan eh. Huwag kang lalabas sa ano natin eh. Pangalan. Yayong? Alam mo ba kung nasan ka? Sabi ko kasi sa kanila, ba't yun? Ako nang nakakit. Oo. Sabi ko, lagyan natin. Ay, kalaki ba? Chloe. Chloe. Ilan taon na si Chloe? 9. 9. Okay. Tagasan si Chloe. Malabonsi. Hoy, kilala mo si Mayor Jenny? Hindi ko kilala yun. Okay. May pangarap ba sa buhay si ate? Ano? Yun, nakalimutan. Sino kasama mo dito? Alak ng wala eh. Mama, si Lola, si Lolo. Ano ba ako? Tatay mo ko, hindi mo ko tanggap. You know, sabi mo happy birthday. Baan mo ah. Babaan mo. Happy birthday. 1, 2, 3. Happy birthday! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4. 44. Tinapos ka pa. Tara dito. Happy birthday! Upo. Ang ba gusto mo? Mabilis, mabagal? Umupo siya. Mabilis. Happy birthday. Happy birthday! Punga doon. Ang ba gusto mo? Mabilis, mabagal? Mabilis. Happy birthday, Hailey! Tapos ka na. Gulat na gulat. Di alam, ano? Mabilis, mabagal. Mabilis, mabagal. Mabilis. Mabilis pa rin. Happy birthday, Hailey! 1, 2, 3, 4, 5, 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
miss natin? Naligo na. Wala, naligo na. Francis. Francis, ang lungkot mo. Sa birthday yan ka. Okay. Punasan mo muna mukha mo. Sa ulo ko. Wow, charap yan. Charap yan. Charap magyaya. Kapatid mo ba si Raisa? Opo. Guys. Okay, ilang taon na si Frankie? Ilan? Pangarap. Ano? Opo. Attendance po. Attendance. Ay, yung taga-check kung sino yung sumasagot. Ay, yun yun. Flight attendance. Hindi flight attendance. Attendance pa. Ano pala? Attendant lang. Sino ba kasama mo? Hindi attendance. Ay, nagturo sa'yo mga flight attendance lang. Ang galing. Flight attendance. Okay. Sabi mo lang birthday with Kaylee. Ano ba gusto mo? Bakal mabilis? Bakal lang. Happy birthday, Hailey. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ano gusto mo? Bakal mabilis? Nagulat. Nagulat. Sige, happy birthday, Kaylee. Sabi mo happy birthday, Kaylee. Bibigyan kita ng prize. Happy birthday, Hailey. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5. Naka-25 ka lang. Mamaya ay tawagin kita. Raisa. Ayan, sabi ko. Nanay naman to. Sir, may nanay naman. Sabi po, request po ng anak nyo. Minsan